So, good afternoon, guys. It's 1 p.m. here in America. So, welcome back to my video update. So, I have good news. My K-2 to follow is have an interview yesterday. Yes. Yes, guys. That's true. My K-2 to follow have an interview, U.S. Embassy interview yesterday. So for today's video, I am going to share with you the process, kung ano yung mga dinala nila sa U.S. Embassy Manila, tapos yung mga questions na tinanong sa kanila. Yeah, you know already that I have K-2 to follow, 12 years old and 8 years old. So this is it. Okay. So stay on my video, guys, para malaman ninyo kung ano yung mga questions and mga requirements na hinihingi ng US Embassy Manila sa kanilang interview yesterday. So, ang interview nila, guys, is April 26, 6:30 a.m. So, umalis sila ng Tanawan, Batangas, noong April 25, and nag-book ako ng hotel for them for 2 nights. So, umalis sila ng like 10 a.m. from Tanawan. Tapos, dumating sila sa hotel like around 1:30 p.m. So, ang hotel ay ang kanilang check-in is 2 p.m. So, nag-wait sila dun. So, ayun, after nila mag-check-in, nagpahinga sila ng konti, tapos namalingke yung kapatid ko para sa kanilang foods. Kasi, syempre, di ba, kailangan magtipid. So, ayun, namalingke yung kapatid ko. Tapos, nagbili siya ng mga pagkain para sa kanilang stay doon ng 2 nights and 3 days. So, by the way, guys, ang hotel na pinag-istayhan ng mga anak ko is same ng hotel na pinag-istayhan nila nung medical nila, which is the Manila Orient Hotel. Yes, it's very, very accessible and very comfy doon sa hotel na yun. Para siyang condo, meron siyang lutuan. Yeah, 3-bedroom yun. By the way, ilan sila? Bali, 6 sila. So, another one. We are all rich. Follow. Look me. Follow me. Okay. And this is the bathroom, but the bathroom is not bad. And this is my new bed.
And this is our secret room. Wow. And look at my friends. Oh. We are big men. And this is my big pillow. Oh. And I'm gonna eat there. Oh. Cook me food. So, anim sila, kasama ng kakapatid ko is yung husband niya, yung mother ko, tapos yung 2 kids ko, and then yung asawa, anak niya na si Hailey, 4 years old. So, ayun, enjoy sila doon sa hotel. And after that, kinabukasan, nagising sila ng around 5, no, it's not 5, like 3 a.m. Nagising sila ng 3 a.m. Naghanda ng breakfast yung kapatid ko. Tapos, ayun, nag-ready na sila para sa interview ng K2s. So, by the way, ang interview ng K2s ko ay 6:30 a.m. April 26. So, umalis sila ng hotel para doon. Kasi, syempre, mahaba ang pila sa embassy, di ba? Alam naman natin mahaba ang pila sa embassy. Umalis sila ng like 5:30 a.m. sa hotel. So, nakarating sila doon agad. Kasi, walking distance lang siya. Kaya, better guys, I suggest na magstay kayo sa pinakamalapit na hotel sa US Embassy Manila. So, I suggest Pearl Orient Hotel. Yeah. Yes, guys. Absolutely. excuse me. Nagugustuhan niyo yung pag-i-stay doon sa hotel. So, ayun, nandun na sila sa pila. So, alam naman natin na bawal ang cellphone, di ba? Pagdating mo doon sa pila, bawal na ang cellphone. Kasi yung mga guard doon, nagro-rubbing yung nag-iikot ba? So, ang mama ko is kasama ng kapatid ko para in case na hindi papasukin yung 8 years old ko, di ba? Kasi minsan daw, pag minor, like 8 years old or 11 years old, pababa is hindi pinapapasok. So, pinasama ko yung mama ko sa kapatid ko para in case na maiwan yung 8 years old ko sa labas, may kasama siya. So, ayun na nga, nasa pila na sila, bawal ang phone. Tapos, ito pa, itong mama ko kasi, tumawag sa akin. Eh, hindi naman niya alam na, syempre, nandun lang naman siya sa tabi. Akala niya, ay okay na mag-cellphone. Tumawag sa akin as video ko. Pinagalitan siya ng guard. So, ayun. Kaya, guys, better na. Huwag kayo mag-cellphone pag nandun kayo sa pila. Kahit pa waiting, may kasama ka is waiting doon sa tabi. Bawal ang cellphone. So, tumawag ang mama ko sa akin. So, pinagalitan siya ng guard. So, anyway, balik na tayo sa pila. So, ayun, nandun na. Head out the sunroof. I'm blasting my favorite tunes. I only got
you, with you, with you. I got my head out the sunroof. I'm lost in our favorite tunes. I only got one thing on my mind. You got me stuck on the thought of you. You make you me feel brand new. You're more than a sunshine in my eyes. I got my head out the sunroof. You got me stuck on the thought of you. I'm feeling like this might be my time to shine with you, with you, with you. I got my head out this sunroof. I'm blasting my favorite tunes. I only got one thing on my mind. You got me stuck on the thought of you. You're making me feel brand new. You're more than a sunshine in my eyes. So ayun na, nakapila na sila, bali naga. Siguro maaga silang pinapasok yung mga 6:30 a.m. na schedule, like around the 6:15 a.m. like that, or 6:20, yeah, pinapasok. So pagdating nila dun sa car, 'di ba, may first entrance doon, yung bago ka makapasok sa loob, may guard doon na nag-check ng TS-160N yung passport. So tinanong yung anak ko kung ilang taon na. Sabi nung kapatid ko ay 8 years old and 8 years old. So sabi nung guard, "Ma'am, hindi po pwedeng makapasok yung 8 years old." So may pag-iiwanan po ba dyan sa labas? So meron naman. So ayun. So upset yung anak ko na 8 years old kasi gusto niya pumasok sa loob. So upset siya, chinat niya ako. Ayun. So ayun. Yun nga guys, ang chine-check una do sa first guard is DS-160N passport. Tapos i-check nila doon yung iyong schedule appointment kung nandun ka. Tapos ilalagyan nila yung barcode sa likod ng passport, di ba? Ay, so ayun, pumapasok na sila sa loob. Pagkatating nila sa loob, di ba, pinapaupo doon. Tapos meron na naman nag-a-announce na oh, ilabas yung ganito, ito yung mga kailangang ilabas para hindi na mahirapan kayo sa mismo doon sa first interview. Diba, pag first interview is yung Filipino consul. So yun, ilabas na ng kapatid ko yung mga requirements ng birth certificate, passport, tapos 2x2 US visa photos, tapos MRB slip, tapos yung kanilang medical from St. Luke's. So, tapos yung DS-160. So, nabanggit ko na ba? Basta yun. Passport, DS-160, 2x2 pictures, tapos birth certificate, tapos yung kanilang St. Luke's medical. So, ayun. Ando na yung kapatid ko sa loob sa first interview. Pagdating niya doon sa first interview, kasama niya yung anak ko, di ba, na 12 years old. So, tinanong daw yung 12 years old ko ng name niya, tapos birthday niya, tapos address namin dito sa US. So, pinamemorize ko yung address dito sa US. Malayo pa lang yung interview or nasa medical pa lang sila stage. Pinamemorize ko na yung address namin dito sa US. Kaya alam niya yung address. Tapos daw, pinasulat sa 8 years old ko yung address sa paper. So ayun, tapos ang tinanong sa kapatid ko is kung kaano-ano ko siya. Tapos
So ayun, ang tinanong doon sa kapatid ko is like yung kung kaano-ano ko siya, tapos sabi niya sa akin is sabi niya doon is kapatid ko siya. Tapos hiningi daw sa kanya yung hindi na hiningi pala sa ano na yun. So ayun, tapos ano pa ba, tinanong sa kanya kung kasal, kinasal na kami ni Mark, yung hubby ko ngayon. Tinanong, tapos sabi niya, oo. Tapos hiningi, tinanong din sa kanya kung kailan na issued yung visa ko before. So alam ng kapatid ko kung kailan, which is August 1. Tapos chinek daw nung Filipino consul. Tapos after that, na-gather na lahat ng mga documents, tapos pinapunta na sila dun sa next stage, which is biometric. Biometric, diba? Tapos yun, yung kapatid ko na nag-biometric. Tapos ang bait-bait daw ng mga napuntahan niyang mga yung consul, the Filipino consul, tapos doon sa biometric, ang bait-bait daw lahat ng mga napuntahan niya. Oh my God, kinakabahan yung kapatid ko that time. Kasi syempre, first time niya. Tapos ayun, pinaupo na sila for the next final interview, which is American consul, diba? So, ayun, tinawag na yung pangalan na Ivan, Dave, and Aaliyah, tinawag na, tapos pumunta na sila sa American consul. Window 60, yun daw yung kanilang window po doon sa American consul. So, para siyang Korean looks daw yung nandun, babae, na maliit na babae na Korean looks. So, sa lahat ng may nag-interview nung April 26, window 60, so, same kayo ng consul ng mga K2s ko. So, ayun, tinawag na siya doon. Tapos, tinanong daw, hiningi, syempre, binigay yung passport. Tapos, chinek, tinanong daw siya nung American consul kung kaano-ano ko siya. Sabi niya, kapatid ko. Tapos, do you have any letter, like authorization letter for your sister? On behalf of your sister, sabi daw ganun. Tapos binigay ng kapatid ko yung authorization letter ko, and then hiningin daw siya ng IDs. Tapos pinababa yung face mask niya daw para ko to confirm kung siya yung nasa IDs. So ayun, tapos pinababa din ng face mask yung anak kong lalaki, yung ito ko, para to confirm. Tapos tinanong daw siya kung nasaan si Aaliyah, yung anak kong babae. Sabi niya nasa labas daw. Oh, English 'yon. English 'yung pag-sabi niya doon. So proud siya sa self niya kasi syempre. Tapos tinanong daw yung anak ko ng name again, ng birthday, tapos yung address namin dito sa US. Tapos tinanong yung kapatid ko kung kailan daw kami kinasal. Tapos hindi matandaan ang kapatid ko kung kailan kami kinasal. So hinanap ni American consul yung marriage certificate namin, tapos binigay daw niya yung marriage certificate. Tapos ayun. After that, so ayun lang yung mga tinanong sa kanya nung American consul daw. So basic lang. Tapos after that, edi okay na, chine-check. Tapos nga pala, tinanong nga pala kung, di ba, bago yun na yung address namin. Kasi nung nag-book ako ng, fill out ako ng DS-160 is old address pa yung aking nilagay doon, kasi nandun pa kami sa old address. So, kakalipat lang namin dito sa new address, like, nung March lang. So, siguro, chinek ng American consul sa computer nila, kasi updated na yung aming address doon. Sabi niya, kailan daw kami lumipat ng address, sabi nung kapatid ko, March. So, ayun lang. Tapos, after that, hindi nagantay. Tapos, sabi ng American consul, okay, you're done. Wait for 1 to 2 weeks for the visa delivered to your house, like that. So, yun, sabi niya. Tapos, sabi ng kapatid ko, is it done? Is it okay now to you? Sabi daw ng American consul, yeah, you're done. Yeah, you're okay. You're okay to go. So, ayun guys, yung at exactly 8 a.m. nakalabas sila ng
Manila, US Embassy Manila. So, I'm so happy na natapos na yung final stage ng K-2s ko. So, yun. We are ready to book the flight ticket to come here to America. Ha, I'm so happy, guys. So, yun, guys, yung aking K-2 to follow experience. Sana makahelp sa inyo kung yung mga requirements na sinabi ko sa dito sa aking video. So, ayun guys, birth certificate, passport, 2x2 pictures, tapos St. Luke's, MRB slips, birth certificate. So, yun lang yung mga hiningi sa kanya ng Filipino consul, and then doon sa American consul to confirm na married na kayo ng husband nyo is marriage certificate. So that's it! Mama! Ivan! Ito kami sa Dolomite. Lalakad kami. Go! Yay! First time! First time akong puta dito! My God! Oh my God! Look! Kaya pwede mag-CLJ? Yeah! Oh my God! Nandito ako sa Dolomite! Hi! Hindi na muna kami sa hotel! Pabalik na kami. Pabalik na kami sa aming hotel. Condo. Condo. Ayan, paakyat na kami. Finally! So, ayun guys. Near! I'm vlogging! I'm doing video, okay? Go, honey, go back to your office. Are you going to have to restart? No. Yeah. Okay. Mwah, love you. Love you.
So, ayun, sinilip ako ng husband ko. Nandito kasi ako sa kwarto ng mga kids. Nag-video. So, that's it, guys. So, I hope na nakatulong sa inyo yung aking K2 to follow experience. So, ma-update ko ulit kayo sa flight nila from Manila to San Francisco, then San Francisco to Salt Lake. So, thank you for watching and thank you for staying to my video update here. And please, if you love my video, please subscribe, like, and comment to comment bottom there below. So, kapag may katanungan kayo about sa K2s na to follow if ever nandito na kayo sa America, so I will answer your question and I will happy to help you. So, that's it. So, bye guys and thank you for watching. Don't forget to subscribe. Bye.